Ginagawa? I-upload ko. Wala nang laro. Dalan mo, ligpit mo na yan para makalis na. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no modo uwasa no dreaming ga wasurenai de. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, as you can see, nagpe-prepare ako kasi punta daw kami ng mga bata sa SM. So, samahan niyo ako ngayong araw sa mga gagawin ko sa mga lakad namin. Actually, wala naman talaga akong pakay dun sa SM. Pero, kasamahan ko lang si Kurt kasi bibili siya ng phone. Wow, di ba? Sana ako dito bumili ng phone. Kaya ito, medyo nagmamadali na ako, prepare na. Suot ko lang tong kwintas, magsasapatos, and then, let's go! Samahan niyo ako. Uy, nalaglag. Sorry po. Thank you, Pen Shop, for my outfit today. Kala mo sponsor, pinili ko to lahat. Siyempre ito. Bigay din sa akin. Someone special. Oh, someone special! Ayan, sir. So yun, samahan niyo ako. Kita-kits tayo doon pag pagpunta na kami. Tsaka pag nandun na. Okay, bye! Bumili ako ng payong. So bumili ako ng payong. Ayun. Kasi sobrang init. Tapos habang hinihintay ko sila Kurt dito, sakay kami dun sa Libreng, Sakay pala. Kaya yan, kita-kits sa SM. Let's go. Hey, Libreng Sakay. A few moments later. SM. Punang puti ka dito. Challenge. Everything but cheese. O, sa Baguio, di ba? Sa food court na lang. A few moments later. Warranty siya. Sabihin ko lang dyan, sa direct service center. Directly. Kano ko yun? Direct service center. iPhone 11. Sana all bird. 128 ko ng white. Stop pa ba? Oo, go. So yun, bumibili na siya ng cellphone. Sana all. Yan. Mahirap ang magkaroon ng quality. Bukas hindi niya na alam. Kami, sir. Kami, sir. Wala nang pera si Kurt. Wala akong pera, guys. Di bali may iPhone ka naman. Dual SIM balad. Dual SIM. Ano? Tingnan natin sila.
Libreng sakay. Di makita. Wala ng pila. Kanina meron ah. Pang vlog. Punuan na.